Morning Tits. Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Wait lang. Natataipa si Angkol. Sa wakas, it's a success. Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan pa ng luhika, mahika at kubeta. Ako si Manggas. Nanood ka na naman dun, Manggas, sa CR. Ano na naman pinanood mo? The Bible. O babaero. Ito ang siko. Sino? Ako. Viral ngayon ang isang road rage sa may Antipolo. Sa kuha ng cellphone video, kitang-kita ang rider at isang driver ng SUV na nagtatalo hanggang sa nagkasuntukan na at bumunot na ng baril ang nasabing negosyante. Nagpaputok ito. Tinamaan ang 52 anyos na rider at nasa critical na kondisyon. Tinamaan din ang isang college student na 22 anyos at ang isang lalaking umawat lang sa kanila, tinamaan din sa dibdib. At ayon pa sa report, aksidenteng tinamaan din daw ng nasabing gunman o shooter ang kanyang asawa gamit ang kalibre 9mm na ayon sa pulisya wala itong kaukulang dokumento. Arestado ang suspect matapos itong habulin ng mga kapulisan. Mahaharap ang suspect sa patong-patong na mga kaso. Multiple counts of frustrated homicide, paglabag sa Comprehensive Firearms Law o Republic Act 10591 at paglabag sa Omnibus Election Code. Kaya paalala sa ating mga motorista, huwag mainit ang ulo, kalma lang, dahil hindi mo alam, yan na pala ang sisira ng iyong kinabukasan. Yan ang ating siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call. Morning, Tis. Kabisyo, feel good morning! Monday, March 31, 2025. So katapusang adlaw sa Marso. Happy Sweldo Day sa mga nagsisweldo ngayon. At syempre, kapistahan din ng ating mga kapatid na Muslim. Happy Ramadan sa inyo. Ramadan po. Sa oras na 7:32 ay kasama niya ng pambansang Angkol, Angkol Dagon! Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo ang pambansang tita Tanya Chinita. Galit sa babaero, pero marupok. Basic. Ganyan si Tita Max kumakagat parang lamok. Kasama pambansang senior Mang Kanor! Hindi yan na. Pero sige na lang. Ay, good morning. Sa mga bumabiyahe ngayon, nata-traffic. Umiinit ang ulo. Yun. Alam nyo, yung ibang ulo na lang painitin nyo. Delikado lalo. Pag-uwi kay misis. Okay. Diba? Okay. Puputok din yun eh. Yun nga. Kay misis naman, bakit? May iba bang puputokan yung mga driver? Wala. Siyempre wala. Sa'yo eh. Guys, muntik na tayo Naalala, maipit, guys. ngayong huling araw ng Fire Prevention Month, pero dapat buong taon nape-prevent natin ang sunog, ang init. Mali, ang init. Ang Init ng apoy, ulo. ang apoy, yan. Kasi Huwag mainit ang tayong panahon. sumabay. Yeah, hindi maiwasan na
Ito po ha, panawagan Pikon. lang. Panawagan lang po sa mga nakasasakyan dyan. Hindi may iwasan na naiinit tayo sa traffic, hindi tayo makausad. Gitgitan. Mga motor, lusot lang lusot. Nang lusot, Ngayon, sasagiin ka. nagalit si motor kasi nagkakagitgitan Merong daw. hindi sumisig-signal. Yun yung mga nakakainit ng ulo na papareak ka, biglang sisingit, walang signal-signal. Pero isipin na lang po Gigit-gitin natin. ka. Oo nga, totoo yan. Ayon nga nung homily ni Father, sabi niya, Uy, amen. amen. Mangkanor, makinig tayo. hala. Thank you for sunshine. Thank you. Sabi niya, totoo naman, kumbaga ikaw yung nakasasakyan, ikaw yung naka-aircon. Eh si motor hindi, sobrang init kaya nagmamadali siyang Diba, maka-uwi. sakay niya pa yung babae niya. Guys, wala sakay yun guys. Ayon sa report guys, wala yung dinagdagan ng yung balita guys. Diba? I mean, intindihin na lang natin ang sitwasyon at Sa true lang. huwag na nating ipainitin pa ang sitwasyon dahil tulad niyan. Nagkakape lang siya kasama family niya, nadamay pa yung asawa niya. Tapos patong-patong pa yung kaso. So, from heaven to hell. Ganun ang nangyari sa sitwasyon niya. Diba, Tits? Ako nalulungkot talaga ako. Bakit? Pag kung ako yung kasama ng jowa ko, halimbawa uminit ulo, hahalikan ko bigla kasi lalamig agad yan eh. Init lalo! Hindi. Titigas ang ulo niyan! Titigas, pero sa iba yung... Hirap utusan kasi matigas ang ulo. Oo. So, halikan mo na lang. Para Hahalikan ko, mapigilan. oo. Okay na yan. Kasi wala, ano bang gusto niyong patunayan sa kalsada, ha? Oo. Ikaw ang powerful, ikaw pinakamakapangyarihan, ikaw may dalang barel, ikaw ang may helmet, ikaw ang may kabet. Dali lang guys, napunta na naman dyan sa mga chicks na yan. Yung gunman yung may problema eh, siya na maril eh. Yung gunman eh. Di ba? Parang feeling niya si John Wick siya. Oo nga eh. Kawawa naman yung rider, di ba? Peng-peng siya, peng-peng. Sabi nung gunman, Sabi ng rider. sabi niya, parcel po! Sabi ng rider! Sabi nung gunman. Iba na yung modus. Sabi niya. Iba na yung modus Ng gunman? ng rider. Para mambabae. Yung rider. Yung gunman. Kaya putok ng putok. Yung gunman. Yung rider. Hindi, pinutok niya yung yung bubbles, plastic bubbles, wrap, Pinutok, bubble no? wrap. So, plastic bubbles. Plastic bubbles. So, wala. Pinutok lang niya yung Nung bubble rider? wrap. Nung rider? Ng gunman. Kinalabit. Sandali guys, maniniwala na sana ako pero yung baril niya guys parang may plima. Wait lang. Parang may plima yung baril. Isa pa nga. 1, 2, 3, go. May plima nga. Baril lang gunman. Baril ng rider? Kasi pellet lang yun eh. Baril nung rider. Ng gunman. Pero doon ako natawa guys sa sinabi niya na pinaputok daw yung plastic wrap, bubble wrap ng rider. Na-board yung rider. Isa-isa niya. Ganun ako. Pag Traffic nanood ako kasi eh. ng malaki kong TV sa bahay. Ganun. Talaga yung Pinuputok ko yung bubble wrap na bigay ng rider. ng gunman. May baril ako. Sabi nung gunman? Sabi ng rider. Sabi ko nga. Ma'am, picturean ko na lang, ma'am. Sabi nung rider? Sabi ng gunman. Uy, kaya pala. May lisensya kaya yung baril Nung gunman? ng rider? Ay, siyempre wala. Kaya nga siya hinuli ng polis. Yung gunman. Yung rider. Kaya ingat ha, wag na init ulo. Yung mga gunman. Yung mga rider. Di ba lang? Tuloy-tuloy pakikinig. Ito ba 90 points on Love Radio? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number